Maray na aga, giraray mga tugang. Paspas ang busis ta. May nagsasabit. Kalat. Undir ka nga, nagkaano ka. Anyway, good morning. Maray na aga po, giraray sa Indogabos mga tugang. Welcome sa tuyang programa, Pang-Edukasyon at Pangkabuhayan, hatod sa tuya kan Bicol University Extension Management Division. Ini po girarayan sa inyong mga kasabay sa Gudyan Alason sa pagkaaga. Si Edgar Marameda, liwat kita mag-iiribanan para sa saro naman na makabuluhan na presentasyon asin edisyon kan sa tuyang programang Pang-Edukasyon asin Pangkabuhayan hatod sa tuya kan BU-EMD. And sa pangalan man kan sa kuyang partner, si Professor Seth Di Matera, nakaaging simana, siya muna. Kita po ang mag-iribanan para sa pagtukaran ng mga importanteng informasyon, may kinaraman sa mga aktibidades, programa, asin mga pinagigibo, kan Bicol University, lalo ang Extension Services Division, kan samuyang universidad. Kaya anuman po ang sa inyong pinagkakaabalahan, anuman po ang sa inyong pinagkakasibutan, madya na, ibahan po nindo ako sa Gudyan Alason sa pagkaaga para po sa satuyang programa. Siyempre pa, ang sa tuyang pagpaabot nin pangumusta sa gabos na inabot kan sa muyang broadcast. Siyempre pa, ang sa mga pag-iriba, sa lawag kan Bicol University, siyempre pa sa EMD, sa Ramam Rico, sa Ramam Bueng, sa Sir Ed, sa Ramam Mel, and then the rest, si Beth na Alfane, ni Bapa na mapag-iriba dyan sa EMD. Good morning po, maray na aga sa Indogabos. Siyempre pa, ang sa tuyong mga pag-iriba man sa Laucan Bicol University, teaching and non-teaching personnel, of course, ang sa tuyong mga estudyante, mga stakeholders, partners, kan sa muyang universidad, sa panginat po kan sa muyang presidente, si Dr. Baby Boy Benjamin D. Nebres III. Yan. Siyempre pa, ang sa tuyong mga vice presidents, mga deans and directors, mga opisyales kan sa tuyang universidad, mga faculty members, sabi ko na nga mga non-teaching personnel, of course, sa mga estudyante na nasa ikatalong simana na kan pag-eskwela, po na magbukas ang sa muyang pag-eskwela kan nakaaging Agosto. Ay, kuha na plan ngayon last day of the month of August. Bukas, madanaog na ang kanta ni Jose Marichan. Di ba? Okay, sige. Rigdi po sa satuyang edisyon ng pagkaaga, may mga bisita permi kita. Siyempre pa, mga resource speakers, mga guest speakers na magtataw sa tuyang mga informasyon, may kinaraman sa mga programa, bako lang po kan bilog na university, kundi sa kada kolehiyo. Okay, ngayon ang pagkaaga, ang tutukaron ta, sa araron po manggiraray kita kan sa tuyang episode na Connecting Agriculture and Education in Radio. Featuring po ngunyan ang teaching at the right level o inipigapod tang TARL sa paagi kan sa tuyong maging bisita. Ini pong teaching at the right level or TARL, teach anywhere. Wow, magiging tema, no? Baka mobile ini, kung saan pwede ka magturok do maski sa although dako lang modality ngunyan, di ba? Siyempre, direct na sa face-to-face. Pero dahil manggiraray na wara, may integration manggiraray kan pagapod tang paggamit kan online. Nagkasaranayan tanao. And of course, taud-taud sa mayang pagbalik, baka nyaw na po sa mga nata. Sa mayang pagbalik mga tugang, makakasabay niya to ang mga faculty members kan BU Gubat Campus o BU Gubat. Alin na sa campus ta BU Gubat. Makakasabay tan sa mga pag-iriba, co-faculty members kan Bicol University, sina Dr. Greg Ulaires, sina Dr. Ivan Carlo B. Diblois, and then si Professor Presa Diblois sa satuyang tema na may kinaraman sa teaching at the right level, teach anywhere. Ano po ining konsepto na ini? Ano po ining activity na ini na pinagpadrinuhan o pinapanginutan kan BU Gubat? Yan po, aram niya to, makalis lang ka nagkapirang pagiromdom. Hep hep! Sandali lang kaibigan, meron akong gustong ibalita sa iyo. Alam mo na ba na ang stevia ay isang damong gamot tulad ng halaman kasali sa mga pamilya ng halamang mirasol na ginagamit noon pa man sa Paraguay at Brazil bilang isang pampatamis ng pagkain at inumin. Mainam para sa mga diabetic at nakakabawas sa presyon ng dugo, para sa sakit ng mga kalamnan at dinaramdam sa puso. Mark Stevia Food Supplement, ang pinakamainam na pampalasa tungo sa isang malusog na pamilya. Mark Stevia
Stevia Food Supplement. Another product of Jmar Marketing. Mabibili mo na sa inyong suking tindahan, groceries, supermarkets, drugstores at butika dito sa inyong lugar. Kuya na si Kong Joey Salceda. Ang idulukan masa, dainang iba yung Salceda. Panagusan pagatod ni servisyo asin pagpadapa. Sagapos na Albayano. Kay Kong Joey Salceda. Joey, matinabang sa kapwa. Joey, ang idulukan masa. Joey, Salceda. Dakulang nagibuhan padaguspan pagserbi ni Joey, ang satuyang kongresista. Joey, mabuot matinabang. Joey, idol ko si Kong. Malalako man taiyan si Kong. Joey! Boosted ka na ba? Pwede nang makuhaan sa inyong bivalent COVID-19 booster vaccine shots sa pinakarining rural health units as in mga ospital. Ang bivalent COVID-19 vaccine na patunayang mas epektibo laban sa orihinal na COVID-19 strain as in Omicron variant. Ano pang pigahalat mo? Magpa-booster na! Sa booster, siguradong Pinas lakas! Paalala mula sa inyong Department of Health Bicol Center for Health Development. Isang paalala mula sa Department of Health Center for Health Development, Bicol. Okay, balik na kita digdi sa satuyang programa. 9 minutos makalampas ang alas 10 nin pagkaaga. Balik po kita digdi sa satuyang programang pang-edukasyon at pangkabuhayan. Medyo ko ng boses ko talaga, medyo maligom-lagom. Nakadagdag so. Ano daw ining panahon tangon niya sige, day bale. Anyway, tomorrow is September 1. Kuha bare months na. Goodbye, August. Okay, balikan na po rin pag-restorya ng pagkaaga. Ang satuyang tema, sabi na nga po kasubago bago kita mag-commercial break, ini pong teaching at the right level o TARL, Teach Anywhere. Nasa linya po ang mga pagiriba, mga kapwa faculty members kan Bicol University, sina Dr. Greg Olaires, Dr. Ivan, tama ba ako, or Ivan, Carlos B. Dublois, and then si Professor Presa Dublois. Good morning mga sirs. Ma'am, good morning. Okay, good morning po. Good morning po. Good morning, maray na aga. Siguro, mensahe po ko na sa tayo mga parantabay. Live po kita sa Radio Veritas, sa Free Radio, sa DCTV, Channel 2, tama ba ako? Channel 2, and then sa platforms kan BUAMD and then Bicol University. Good morning po, Sendo. Okay. Diyos marahay na adlaw po sa Intiro, lalo na sa mga nagdadangog sa tuyang programa. Okay. Diyos marahay na adlaw Bicolandia. Diyos marahay na adlaw Universidad ng Bicol. Ang Universidad para sa Katauhan. University of Humanity. Sa tuyang. Okay. Si Sir, tama bang pronounce ko, Sir? Ivan or Ivan? Evan po. Ivan. Sige. Sir, good morning. Maray na aga. Just maray na aga po sa gabos na naghihiling, nag-inanyog po sini po na programa sa Radio Veritas. Asin sa gabos po na mga kapamilya mi sa Bicol University. Diyos maray na aga po sa iyo, Tiro. Okay. And then si Ma'am Prisa, tama ba ang pag-pronounce ko? Prisa po, ano? Yes, sir. Thank you. Presa po. Okay, good morning. Ayan, good morning, sir. Good morning po sa Gabos. We would like to extend our greetings din po to Dr. Haji, our director. Yan. Sa ating extension and research coordinator kay Sir Demetrio Castillo. At ang mga kasapi or katulong namin dito sa TARL at ang ating mga TARL champions na kasama po namin na isinusulong ito. Okay. So, good morning po. Good morning. Kumusta kay Ma'am Haji? Excited na akong maraman kung ano yung gustong sabihin kang TARL. Ano yung TARL, Tabi? Sa Teach Anywhere. Sisi ang pwede po magsimbag sa to sa si Sir Greg ba? Or si Sir Ivan? Or si Ma'am Prisa? Ano yung pwedeng TARL? Tech, tama ba ako? Teach Anywhere. O TARL. Ano pong gusto sabihin kay Madam? Or Sir? Teach at the right level po ang gustong sabihin kan TARL. Yan ay isang koalisyon ng mga community practitioner na ang hangarin ay matugunan ang suliranin sa literasiya at numerasiya o yung pagbasa at pagbilang. Opo. So parang koalisyon, sir, ibig sabihin ba, aside kan mga teachers, staff, faculty members sa law, igwa pa kitang mga kasarabay sa luwas? Araw ba kayo sa ang komposisyon?
Sa katunayan, sir, ang yung may mga tao dyan na nasa likod ng TAR. Sisay po ang mga nasa likod po kayo. Nagkaroon noon ng pangunahing convenor, sina Dr. Anton Lim ng Yellow Boat of Hope Foundation at si Mr. Antonio Sulwita Jr. ng AHA Learning Center. Yung dalawang samahan na yan ay talagang premiado yan. Kilala yan po sa, hindi lang sa Pilipinas, kundi sa buong mundo. Sila ay may mga award. At marami silang natulungan. At yung isa sa kanilang advokasya, itong TAR. Yes, sir. Go ahead po. At ang TAR po ay isang remedial program para sa literasiya at numerasiya. Sa pagbasa at doon sa pagbilang. Matematika. Na gustong punan yung gap, yung learning gap na dulot ng pandemya. At yung mga gusto ng mga samahan na ito na makatugon doon sa suliranin. Kasi may tinatawag tayong ano yun yung learning poverty. Learning poverty. Opo. Na sinasabi ayon sa World Bank na 91% ng mga batang Pilipino na may edad na 10 ay kulang ang kasanayan sa pagbasa at numerasiya. Kaya yun po ang kanilang ang tinataguyod ng samahan na ito. Ayun. So, ang advokasya po kaning Yellow Boat tapos itong AHA, itong maisulong ng God o may propagate ining sa literacy sa kaso numerasiya. Sabi ito pa. Pag sinabing ano yan, numerasiya, mathematics ni tama ba sir ano? So, pagbilang and then so literacy, so pagbasa. Tama po ba sir ano? Opo. So, ini po ang darab konsepto kan pigapuntang teaching at the right level o TARL. Tama po ba? Opo. Kasabay po di ang BU Gubat as partner kaning Yellow Boat and then AHA. Tama po ba, sir? Opo. Ayun. Kasoro ni sir nagpuon na advokasya din nakasabay ang BU Gubat. Ngunya lang taon, kan Pebrero, nagkaigwa ki MOA. MOA signing. Opo. So, nagkaigwanin MOA signing. Sisay po ang mga target kay ni so mga nasa laog na ba nag-eskwela na, parang supplement na pag-eskwela? Utong so mga nasa eskwelahan po na mga estudyante ang gustong maging beneficiaries kay ning TARL. Sir Ed? Yes po. Go ahead, Sir Ivan. Opo. Yung mga naging beneficiary po nito ay yung mga high school students po, specifically yung mga nasa grade 7. Kasi sa pag-uusap ng foundation at saka ng DepEd, na pag-usapan nila na mas maganda na ang maging recipient nito ay yung mga nasa high school. And i-train dapat yung mga high school teachers since wala silang formal training about numeracy and literacy. Kasi po kung babalikan natin, karamihan po ng training ng teachers sa numeracy and literacy ay nakatuon sa mga elementary teachers. Kaya during the training, nagtaka yung mga teachers sa high school, bakit sila ang kailangan mag-attend? Samantalang ito ay foundation skills na dapat alam na ituro sa elementary. So yun po ang naging target. Ang mga estudyante po sa grade 7 ay inassess para malaman po ang level nila. Kasi po sir, sa teaching at the right level, ang focus po ay hindi po sa edad ng bata, kundi ano yung kakayahan ng bata na alam na po ng bata. Ayun. Ano yun, sir? Parang enhancement na dati ng, parte na during the elementary days na ituro na ba? Kailang medyo ba kung mas mahiwas siguro? In-enhance ba din, sir? O talagang gusto talagang mabing bihasa siya sa literacy tapos sa numerasiya? Hello po, Sir Ed. Yes, ma'am. Go ahead po, Ma'am Prisa. Okay. In addition po, Sir Ed, nung usapan po ito ng Division's Office, Schools Division Office, Opo. na pinag-aralan nila po kasi na
yung mga estudyante during the pandemic, di ba nagkameron po tayo Yes. ng almost 2 years? Yeah, Sa year ng implementation, ngayong taon, nasa grade 7 na sila. So, ito po ay naging paraan din nung coalition na ito ng TARL kasama ang mga teachers, yung mga monitors, na i-implement din po ito sa grade 7 kasi yun ang Ayun. mga estudyante or batang maghahabol nung na-miss out nila sa 2 taon during the pandemic. Iyo, tama mananggad ma'am. During that time, although may mga online teaching, online classes, but bako kumpleto, mas iba manggilan ang face-to-face. So, ini pala so naging dahilan, nata, in-implement siya sa grade 7 or first year. Tama po ba ma'am? Opo, isa po sa mga naging dahilan po yun, Sir Ed. Opo. Okay. So, dahil mo parang sabi ni Sir Ivan, dahil man digdibasyan so edad or so, ano yan, pigihiling digdi so kakayahan. So, ano yan ma'am, bari enhancement? Kasi kung dahil talaga na ituro kimasyado during that time, parang, ano yan, can we call that enhancement ba? Or talagang, ni-inject na talaga ining mga sa numeracy and then sa literacy? Yan po, sir. Apo, Sir Greg. Yung TARL po ay isang remedial program po yan. Okay, remedial program. So pag sinabi sir na, pag ginabi sir na remedial program, in layman's term, ano pong gusto sabihin kayan? Yung parang tulong, especially na klase, para maturuan yung mga bata na kailangan ng tulong. Halimbawa, kailangan turuan magbasa. Okay, so ang target na pala sir, di remedial inio, ang target sa mga grade 7, sa inang mga areas, may napili ba kita? May mga pre-identified na book kita or may mga schools na nag-a-apply? Ano pong proseso kay inio para ma-implement ining programang TARL? Sa Sorsogon po, Opo. ang nag-identify ng mga school ay ang division office. Ay, yung DO. Opo, ang division office. Dito sa Sorsogon, may 10 na aralan. Yung Pilar National High School, Manuel T. Sia National High School, Buena Vista National High School, at San Rafael sa Castilla, Sorsogon. Sa Prieto Diaz National High School, Gubat National High School, Barcelona National Comprehensive High School, Kasiguran Technical Vocational High School, Bulusan National High School, at San Francisco National High School sa Bulan. Ayun, 10 una. Ano yan sir, parang pioneering project or talagang ano yan, talagang in-identify na talagang ano na inidigdi tayo ng gibuhon primero. I think dakulan ang eskwelahan diyan sir, sobrang 10, pero 10 muna sa inot na pigpili, sir? Opo, kasi pilot lang po naman yan. Pilot project. Okay. Okay. Ano po ang anong role kan Bicol University tagar coalition kasabago coalition ini kan mga paratokdo and then mga private organizations o may mga advokasya. Ano po ang role di kan Bicol University lalo ang BU Gubat? Sir Ed? Po, sige sir Ivan. Ang naging role po ng Bicol University, especially po ang Education Department dito sa Gubat, ay maging mentor monitor po. So ibig sabihin po, kami po ang pupunta doon sa mga schools kung saan kami naka-assign para po i-monitor yung implementation ng TARL program, tingnan yung progress ng bata kasi dun sa assessment, malalaman kung ilan sa mga bata ang nasa beginner hanggang sa makaabot sila dun sa pinakamataas na story level. So every time po na pumupunta kami dun sa mga schools na naka-assign kami, ay tinitingnan namin kung na-implement ba ng maayos, inaalam namin yung mga challenges na nai-encounter ng teachers, kinakausap namin yung principal para malaman namin yung mga dapat pang mapunan, mga pagkukulang pa para maihatid din namin sa foundation po. Ayun, parang extension project ni sa Gubat po, ang irargan Opo, Sir Ivan, okay. So, sabi po kasabago, mentor at the same time monitor. Kasabay kasi sa nagtuturo at sa nag-i-implement o purely talagang mentoring lang kita? Sabi po kasabago po, sir, nagmo-monitor, nag-check kita, nag-assess, etc. Anong pinakang role talaga o po, dakol na porsyento? Yung mentoring tapo o sa monitoring? Or talagang physical na nag-involve kita sa pagturo sa implementation kaining TARL?
Actually, sir, ang tungkulin namin bilang mentor monitor ay tingnan yung implementasyon at saka tingnan yung resulta, yung titingnan namin ang baseline, ang midline at endline. Ayun. Kung ano ang naging resulta po. Okay. Kung ano ang mga problema ng mga star teacher. Ayun. So kasunod nga isa nagpo ni tabing programa, ngunyan lang bang semester o kang enot pa? Ngunyan lang po. Ngunyan, oo. So, ang nangyayari, sir, nadumang kita sa mga eskwelahan itong identified na 10, may mga naka-assign na to teach the TARL and then pig-supervise ta or pig-assess ta, pig-monitor ta po sa implementation. Tama po ba? Mga araw ka ng proseso? Tama po, sir. Okay. May mga modules na po kita, mga learning materials o instructional materials na halit mismo digi sa coalition or kita po nagibukan mga modules in coordination with DepEd or so DepEd ang agency na nagigibo po manggiraray kani. Ano po ang proseso? In terms of the materials po, Sir Ed, yung TARL po, ay yung AHA kasama ang Yellow Boat Foundation, nag-conduct po sila ng training for teachers. It ran for a week. Doon po, meron silang present na mga materials. Okay. It is a materials coming from the foundation na ginamit po ng mga teachers sa schools nila. Ayun. However po, binigyan din po ng chance nung organization na ang mga teachers ay mag-develop ng sarili nilang materials. Pero additional materials na lang yon. Kung sa tingin po nila ay makakatulong din po ito sa pag-achieve po ng objectives ng TARL. Ayun. So halit pa lang sa coalition o sa foundation yung materials, ano po, may supervision approved mo na kang DepEd bago i-implement or talagang nasa grupo na and then ang maestra na sabi po kanina, yung teacher, pwedeng mag-supplement or mag-add. Ano po dyan sa role kang DepEd? Hello? Sir Greg. DepEd po. Opo. Kasama rin sila doon sa nagmumonitor. May dalawang SDO official ang kasama namin sa pag-monitor ng implementasyon. Si Ma'am Rachel Rubio at saka si Sir Ryan Human. Si Ryan Human yung isa sa alumno ng BOC. Okay. Garo ang nanginutan po rigdi, so Education Department sa BU Gubat, ano po, yan nasa printer rig, ano? Tama po ba? Opo, sa pag-monitor. Pero yung pinaka-star doon, yung TARL teacher na tinatawag naming TARL champion. TARL champion. Galing ano? Okay. So, ang mga teacher nag-handle ka ni, talagang ang assignment nila, magturo digdi sa grade 7 or kung nasa high school, first year na yun, ano po? Opo, sir. Okay. Kumusta po sa monitoring po rin do? Kumusta acceptability? Tabaga, for 2 years baga, may gap, garo baga, may blanco na tapos inintroduce tayo sa numeracy, literacy, and na-enhance na pa. Kumusta monitoring po rin do sa acceptability kan ining programa po kan sa mga estudyante? Sa sa case ko po, sa Preto Diaz National High School Preto Diaz, opo. Yung acceptance naman ng mga parents, ng other stakeholders, okay naman po. Kundi naging challenge lang talaga yung late na nila nalaman na mayroong ganitong program na gustong i-introduce sa school. Kaya hindi sila nakapatawag talaga ng meeting na formal sa mga magulang. Kasi nung February nag-implement na kaagad. Kaya nga sabi nila sana ngayong first semester sa pag-open ng klase, mabigyan ng pagkakataon yung mga magulang na makausap para maintindihan nila itong programa po. So isa po yun sa naging challenge po. Medyo na bigla mo lang sa implementation. Ano po, Sir Ivan, ano? Opo, sir. Okay. Ano pong sistema ka? Curious lang ako, pero interesado ako. Yun na nga nito, remedial sa pagsabi ni Sir Greg, talagang, maremedyohan, kumbaga. Ano ni po, may separate na module o itong materials na ali sa ahan na talagang ma-allocate nin oras or integrated siya sa mga subjects na piguturo kan mga teachers? Ano po ang modality? Ano po ang way kang pag-deliver kay niyo? Anybody po? Ma'am Prisa po.
Ako, sir, I would like to share. Kasi po ganito Sige po, po. opo. Tara magtawan tanin linaw ang mga, tawan tanin giya ang mga parantabay ta sa kung anong pigi bukan mga teachers once na pigi introduce ta po ni pigi implement ning TARL. Ma'am Prisa? Opo. Ako, sir, mag-share ako ng experience Opo. ko as mentor monitor sa Gubat National High School. Ay, Opo. shout out sa mga TARL Shout out. champions ng Gubat National High School at Oo. ng principal po, si Ma'am Imelda Dino. Mhm. Sa case po ng Gubat National High School, nagkameron po sila ng meeting bago po i-implement yung TARL class. Dito po nag-identify sila ng isang particular section na doon po i-implement. Ngayon po, naghanap sila ng oras. In-slate nila no yung oras 11:30, 11 o'clock to 12 o'clock if I'm not mistaken po. Doon po pumapasok yung mga bata. Tapos, yung isang paraan naman po na ginawa nila is maglaan ng schedule kung saan ini-excuse po nila yung mga bata doon sa particular class nila. Ginawa po nilang priority din para sa mga estudyante na mag-attend po nito kasi kapag na-address yung literacy and numeracy ng isang bata, mas madali sa kanilang maka-cope with doon sa loob ng klase. Ayun. Curious lang ako, ma'am. Pag sinabing literacy, anong mga espesipikong laman kang literacy sa kasan numeracy? Kasi pag naglawag sa kuya ang number o math, yaon dyan sa algebra, yaon dyan sa mga higher levels, may simple math, etc. Ano po mga sample na pigtuturo ta dyan sa TARL in terms of literacy and numeracy? Sa literacy po, sir, meron pong ginagamit na form. Naka-anchored po ito yung pag-assess sa kanila kung beginner, kung letter, marunong na sa letter, sa word. Letters, At yung pinakamataas po na level sa literacy ay ang story level po. Story level, opo. Kung saan ang bata ay kaya nang magbasa. Okay, kaya na magbasa. Pag sinabing kaya na magbasa, English, Filipino, or ano yan? Harap po ba kayo, ma'am, no? Nagsimula po ito sa Filipino po. Filipino, pero, okay. Sa experience po ng mga teachers sa Gubat National High School, sinabayan na po nila ng English. English, okay. Opo. Okay. Di siya, ma'am, siyempre sa mga subjects may mga sample na dyan o mga topics na related sa English. Di may mga subjects nga, may sarong subject yata na related din sa math o purely math. Di siya, ma'am, nagsasarabatan. Di siya nagkakaigwanin baranggaan nga, if ever? Or may separate talagang special din sa TARL program? Sir? Sige po. Si Sir Ivan ba o Sir Greg? Sige po. May sariling programa naman yung TARL. May sarili silang toolkit na ginagamit. Ayun, At hindi naman nagbabanggaan. Tulad ng sinabi ni Ma'am Prisa na may mga babasahin. At saka sa numerasiya, number, 1-digit number, 2-digit numbers, subtraction at multiplication. Yung basic, lang kang math, So, yun ang basic lang po. Basic kang math, Pinasimple lang po ito. Pinakasimple at saka maiksi lang ang babasahin. Kasi pwedeng matapos yung isang toolkit sa loob ng 5 minuto. Madali yun, Opo, hindi mabigat para sa guro at sa mga mag-aaral. Okay. Tama ba ako, Sir Greg, na halimbawa ngaya, ining hour na 11 to 12 ngaya, maturok ngaya kita kang, sabi mo lang, addition. Sunod ngayang hour, sunod na simana, multiplication. Tama ba? Or bibiryo ta po? Anong sistema po kayan? Hindi po, sir. Kasi depende po sa antas o sa level ng kakayahan ng mga estudyante. Iba-iba po sila. Hindi po pinapangkat yung estudyante batay sa antas. Hindi po sa isang grade sila o kay isang section. Hindi po. Kundi sa antas. Okay. So, ini nga kaya na magbasa na kaya na sa mag-solve simple mathematical problems. Pwede na Tapos nga sunod nga, hindi po nga pwede. Babalikan ta naman. Gararog kan, sir. Tama ba? Sa level, pagka-easy. Ayun. So, dahil ta palang pigdidiretso, sagod na dahil pa na-dissect or dahil pa na-absorb kan level na ito o yung piguturo. Tama po ba? Maroon kayo ng proseso?
Opo. Ayun. Halimbawa sa Pilipino, babasahin ng pangungusap. Kung halimbawa kaya na ang pangungusap, itataas na doon na sa talata. Kung halimbawa hindi pa kaya, ibababa doon sa salita. Ayun. Kung hindi naman kaya, hindi pa kaya magbasa ng salita, doon sa letra muna. Nahiling ko ang tiyaga kan mga teachers kaya ano. So dahil mo natutuom ini, dahil pa na-absorb, dahil pa na-intindihan, dahil mo tamahali ano. Okay. Mako-commercial break ko na kita Sir Ivan, Sir Greg and Ma'am Prisa. Sa pagbabalik niya to, isabay tayo sa mga kaputan. Ano ang mga challenges na pighampang kan mga teachers tayo ni na nasa ilaram kang tal program. Yan po, babalikan ta. Makalis lang po ka nagkapirang pagiramdom. August is Family Planning Month. May mga katanungan ka ba? Tara, usap tayo sa family planning. Visit www.usaptayosafp.com.ph. Sa family planning, protektado ang pamilyang Pilipino. Kayang-kaya mong gawin lahat ng iyong hiling sa tulong ng family planning. Isang paalala mula sa DOH, Popcom at USAID para sa Healthy Pilipinas. Isang paalala mula sa Department of Health Center for Health Development, Bicol. At ngayon, narito ang ating #Kwentong Marcafe. Ikaw ang bida. Stella de Torres po, taga Emelda, San Juan, Batangas po. 53 po. Opo, napakahilig po at napakasarap po ng Marcafe. Ako po yung dati nananakit ang aking katawan at saka po madalas mahilo. Nahapdi din po ang sikmura. Ay sinubukan ko pong uminom ng Marcafe. Ay talaga pong nawala ang sakit. Talaga napakahusay po ng Marcafe. Ay nasubukan ko nga po talagang maayos nga po ang Marcafe. At yun po ang nakakatulong sa aking kalusugan. Ikaw, anong kwentong Marcafe mo? Problema sa kalusugan, ika'y matutulungan, di ka pababayaan. SCTV, sagot dyan, maging sa kamatayan, honerarya at simbahan, pamilyang naulila, di na mamumroblema. SEDB, simbag sa pag-asenso, buhay mo tiyak magbabago. Kinabukasan ng pamilya ay sigurado. SEDB, simbag sa pag-asenso, nagbibigay serbisyong totoo. SEDB, dito na tayo. SEDB, dito na tayo. Brand new appliances ba ang hinahanap mo? 3 letters lang ang lagi mong tatandaan. RRS. RRS Marketing. Sa RRS Marketing, we offer appliances from washing machines, TVs, aircons, refrigerators, at marami pang iba. Ranging from the biggest brand names like Sharp, TCL, Haier, EZY, Skyworth, Panasonic, Carrier, Fujidenso, Whirlpool, Marks of Canada, Technic, Technogas, Condura, Kelvinator, American Home, and Astron. Nag-offer din kami ng big discounts on straight cash payments at kulang ka pa sa budget? Don't you worry! We offer credit card installments at in-house financing sa RRS Marketing. We also offer free delivery service within the 6-kilometer radius of Legazpi City and Daraga. At nag-offer din kami ng delivery charge na sobrang affordable para sa budget mo. Visit RRS Marketing at Quezon Avenue, Legazpi City, kaharap lang ng Ayala Malls, Legazpi. You can call or text us at 0917-876-0041 or email us at rrs_Legazpi@yahoo.com. Appliances ba kamo? Yes na yes sa RRS! Boosted ka na ba? Pwede nang makuhaan sa inyong bivalent COVID-19 booster vaccine shots sa pinakarining rural health units as in mga ospital. Ang bivalent COVID-19 vaccine na patunayang mas epektibo laban sa orihinal na COVID-19 strain as in Omicron variant. Ano pang pigahalat mo? Magpa-booster na! Sa booster, siguradong Pinas lakas! Paalala mula sa inyong Department of Health Bicol Center for Health Development. Isang paalala mula sa Department of Health Center for Health Development, Bicol.
Sige, balik na po tayo sa tuyang oras. Sa tunong oras. Pagkaskasang panong oras. Ailing ko 10:38 na. Magayon sa mga kinistorya, may kinaraman po digdi sa TAL program or inipigapod na teaching at the right level. Magayon kasi yung mananggad, kung hilingon ta, grabe ang gap, grabe ang pagkukulang, pag-abot sa education. Kaya baga naman sa, Sir Greg, Ma'am Frisa, and Sir Ivan, sa DepEd, dakulan ng mga revisions, dakulan ng mga amendments sa K-12 and then K-10 na sana because of mga, mga challenges. Nabalikan ko ng challenges sa pag-implement na tapo kaning TAL program. Kasi bago may nabanggit na si Ma'am na mga, nabigla, ridalian niyang plano, nagkakirigig sa iba. Ano pa po ang mga challenges na mga sirs and ma'am na nasabat or na atubangan sa biglaan ta, sabi tang pero biglaan na pag-implementar. Although talagang kaipuan ta ini yung para ma-enhance ang kakayahan. Yung sabi ni Sir Greg, remedial para sa tuwing mga estudyante. Ano po mga ibang mga challenges na hambang tapo sa pag-implementar kaning TAL program? Sir Greg or Sir Ivan or Sir Ma'am Prisa? Sa case ko po, sir, sa Preto Diaz National High School. Sa mo, Sir Ivan, Preto Diaz po sa imo, Sa Preto Diaz po, sir. So, since biglaan ng implementation, so hindi na-anticipate yung class schedule ng mga teachers and syempre yung mga estudyante. Kasi po, class sa schedule. Preto Diaz, ang ginawa nila, yung TAL champion or TAL teacher, gagawin niya lang yung session sa mga bata sa oras ng kanyang vacant time. Ayun. Kaya ang nangyari, naging overloaded yung mga teachers. Kumbaga, dagdag na trabaho sa mga teachers ito, hindi load. Kaya yung pakiusap nila na sana ngayong taon, gawin na nilang one teaching load ang TAL para mabawasan naman yung yung turo nila sa subject. Yung sir, yung class schedule po ang isa sa mga naging challenge sa mga teachers sa Preto Diaz. Okay. Maliban sa class schedule, tama ba yung mga concern mo na kita ng mga teacher, may mga admin post nga kami, grabe nga, admin requirement, kaya po nga ang arong kaini, arong kaini mga forms, kaya po kaini mga reports, and yet, naragdagan naman sinikasaro. Sarap po yun sa mga challenge pa rin sa imo, Sir Ivan Duman sa Preto Diaz. Sa imo po, Ma'am Prisa, ano po, naging dagdag pang challenges digdi sa implementasyon kaning TAL? During my conversation with TAL champion, sir, yung challenge naman sa kanila ay yung mga estudyante. Kasi from 11 to 12, yung schedule na ibinibigay. So yung mga bata daw po, iniisip gusto nang umuwi. Tapos pag wala pa yung TAL teachers, nag-i-skip na daw ng TAL class. Nagdudulag, nagluluok. Kaya yung ginagawa po nung TAL teachers, bago pa yung schedule, minutes before, andyan na, nakaready na sila para wala nang lalabas ng classroom. Advance na, Okay. Maliban sa dumating doon sa time. Okay. Maliban, ma'am, sa maliban doon sa nag-escape o kaya dahil nagirlaog, ano pa pong mga challenges ang nahampang tao? Yung isa po talaga, sir, is yung schedule. Same din po schedule. Sa mga teachers ng Gubat National High School dahil yung vacant time nila napalitan na po yun ng time for TAL class. So, nagiging loaded po. Yung mo nang gano. Tapos, nag-prepare pa sila, ma'am, ng mga reports. Kaya sabi sa bago, may mga assessment pa, may mga, development, kung nag-develop ba, may mga arong pa kayo, ma'am, napigahagad na mga reports pa? Meron pa po. Meron po, sir. Kasi tinitingnan, inassess po kasi yung mga bata. Parang yung aim din po kasi nitong TAL is to identify where the students are para kung anong level sila, yun po yung maa-address ng mga teachers. Ngayon po, they have to do assessments. Tapos, chine-check po nila yung progress ng bata. Nasabi nga po ni Dr. Greg kanina, kapag ang bata ay beginner, after ng activity, after nilang mag-assess, i-check nila kung makaka-move na po ito sa next level, ilalagay po ito sa reports. Yun po pa ang, Pero additional paperwork din po. Sir Greg, dahil man siya na-apektan, halimbawa, sa beginner, dahil siya nakakahali, albong niya sa math, gay pa nakakahali, apektado siya para
pag-abot nga kan after kang school year, maapektaran ba yung pag grade 8 ninda or ano pang mangyayari, Sir Greg? Di po. Wala pong grades sa hindi binibigyan ng hindi grades. Okay. So, isa pang challenges, Opo. Sir, doon sa Bulusan at saka sa San Francisco. Okay. Yung absenteeism. Opo. Kay Ma'am Presa, so nagdudulag, nag-skip sa'yo parang absenteeism. Ano po? Okay. Mayroon din ng ganon, Sir. Absenteeism, lalo na yung mga walang, kasi mga mahihirap. Kaya ang ginagawa ng TARL teacher, minsan pinapasundo sa janitor. At tapos, talaga ang sakripisyo lang. Pinapakain nila. Minsan, binibigyan ng pagkain. Additional cost pa sa mga teachers, ano? Opo. Okay. Wala ba, sir, na monetary o certain, honorarium given to the teachers? Wala naman sa gano'n na budget, from the program, Wala naman. Wala po. Wala po. Kaya nakiusap ako sa yung kay Ma'am Richelle sa SDO officer na sana bigyan naman ng service credit. Kahit service credit na lang, pwede na yun. Ilang units yan, sir, kung sakasakali sa service credit? Units ba yung sa high school din? Tama ba, ma? May mga units din ba Parehas din sa atin, May units. Days po. Days. Ano po? Days. Days. 1 day. 1 day, okay. So, medyo talaga, mga challenges natin, sa mga teachers natin, yung bigla na implementation, yung sabi nga ni Sir, ni Ma'am Prisa, yung, nag-escape, kay Sir, absenteeism. Mga ilan, Sir, sa isang klase, kung may mga nag-absent, pero ba yung natitira, ilan ba yung percentage na absent? Sa case ko, sir, sa Preto Diaz. Sa Preto Diaz po, sir. Problem din po yan na absenteeism. Pero isa o dalawa lang po yung nag-absent. The rest, isa o dalawa. Very interested pa naman po to attend the TARL class. Okay. Sa inyo, sir, na initial na assessment, di ba na-overload din yung mga estudyante? Although kailangan nila yun, di ba, ang dami nga yung aralan mo yan, pang babalikan mo yan. May mga observations na gano'n na parang hindi mo makita na nagreklamo sa estudyante, but sa body language, etc., medyo, loaded na kami. May mga ganun ba, sir, na sitwasyon or challenges na kinakarap yung mga TARL champions natin? Opo. Mayroon po. Nakikita nila sa mga estudyante na lalo na kasi ang schedule doon sa Bulusan ay pagkatapos ng klase, sinorte nila yung regular, kaya parang 10:45 o 11, nag-umpisa na sila. Sinorte na lang yung hour. Opo. 45. Kaya pa naman, sir, na i-deliver yung yung learning materials so within that time frame na mga 45 minutes po. Opo. Ayun. In terms sir, sa mga facilities naman, yung mga learning materials na binibigay, kasi nasabi niyo, galing na po ito sa AHA and then sa Yellow Boat, kompleto naman, nabibigyan po ba lahat ng mga estudyante? Mayroon po. Kompleto naman. Sa Bulusan at saka sa San Francisco, suportado ng principal. May nilaan talaga na budget, o kaya mga coupon band, para magamit. Nabanggit mo, Sir Greg, Sir Ivan, na merong assessment ito. Ano ba yung klase ng assessment? Exam? Kasi usually, sa ating mga ginagawa natin, examination, summative, midterm finals, and then short quiz, and so on and so forth. Sa atin, sir, paano natin ma-evaluate na pwede natin siyang i-level up o nakagraduate na siya sa beginner? Ano ang methods of assessing po sa mga estudyante? Pinapabasa po. May babasahin. Okay. Kung halimbawa, nakabasa siya sa world level, pasado siya doon. Walang exam na written exam Opo, pinapabasa po. Basa lang. Walang exam na Okay, sige. Wala naman. Okay, pag nakapasa na pa siya, yun ina-assess na siya kung pwede nang from the beginner to another level. Tama, ganun po ba yung sitwasyon? Opo, ganun po. Okay. Ang ganda nito sa pwede lang medyo na Pero sa umpisa siguro medyo nakikita natin na medyo madaming challenges. Pero nakikita niyo yung future nito as continue tayo nito for 1 year. Anong nakikita niyo
Kasi meron tayong objective nga na yun nga, to fill the gap or remedial para doon sa 2 years na sa pandemic tayo na hindi masyado nabigay yung mga learning concerns ng mga estudyante. Anong nakita natin, sir, in the future? Anong inaasahan natin dito? Batay doon sa interview ko doon sa mga guro, Opo. gusto nila na i-adapt itong TARL talagang kasi malaki ang pag-unlad ng kakayahan, kasanayan ng mga mag-aaral. At saka ito po ay garantisado. Sa katunayan, sir, ang TAL ay nagmula sa India. Ayun. Yan ay na-develop ng Pratham. Yung Pratham ang itinuring na the best education NGO sa buong mundo. At ang lahat ng programa ng TAL ay inirekomenda ng World Bank, UNICEF at USAID. Kaya doon sa India talagang proven na ito. Tama po ba? Opo. Ayun. Opo. So ito yung in-expect natin, sir, na impact or parang resulta ng implementation nitong TAL sa 10 schools diyan sa Sorsogon. Maliban, sir, sa ma-enhance natin or itong remedial, etc., ano pa yung ina-expect natin na impact dito sa programa itong TAL? Hello, sir? Sige, sir. Yung kuryente na okay lang. Sige, sir. Si Sir Ivan siguro kung may dagdag pa, so si Ma'am Prisa, ano ang in-expect natin? Kasi medyo additional challenges sa atin, allocating our time, our efforts, yung mga teachers nga, sabi niyo po, medyo talagang dagdag na load, etc. Pero in the end, ano po yung impact na ina-expect natin? Maliban sa nabagit kanina ni Sir na talagang ito'y proven na galing sa India and then yung kakayahan ng mga anak natin o yung mga anak nila, mga bata sa numeracy and literacy. Sir Ivan siguro, balik. Baka maganda ang signal ni Sir Ivan. Napuputol kasi si Sir Greg. Medyo namina ang signal, sir. Opo. Isa, sir, sa inaasahan na impact nito, hindi lang sa parte ng estudyante na maging numerate at literate, ay syempre impact din sa mga teachers. Kasi imagine, hindi sila trained about how to let the children read, paano ang tamang pagbibilang in a very basic way. Pero kahit hindi sila trained ngayon, dahil nag-attend sila ng TAL training, ay marunong na sila ng pinaka-basic na paraan ng pagtuturo ng numeracy and literacy. So I think, isa yun siya sa nakikita ko na kahit high school teacher sila, ay marunong sila magpabasa at magpabilang sa mga bata. So aalisin na yung idea na, high school teacher ako, so dapat ang alam ko lang yung mga higher level na mga kaalaman. So ngayon, para sa level ng elementary teacher. So doon pa lang may impact na sa mga teachers. Oo nga, tama. Maliban doon sa expected natin na resulta o outcome sa mga estudyante natin sa elementary pagdating sa high school, isa teacher din. Tama, dalawa yung naging impact doon sa estudyante sa mga teacher, nadagdagan yung kanilang kaalaman, di ba po? The proper way and the right way of teaching nitong sa numeracy and literacy. Ano po maliban dito sa estudyante, saka sa sa mga teachers, ano pa po din nating may dagdag na expectation o outcomes nito? Sir Ed, yes, Ma'am Presa. Opo. Mag-add. Opo. Meron din po siyang impact sa mga parents po ng mga estudyante namin. Pangatlo yung parents. Opo. Okay. Medyo napuputol ka, Ma'am Prisa. Ang TAL graduation. Ayan. Kumusta po, sir? Sorry sige, po, go ahead po. nawawala. Okay sige po, okay. Go ahead. Maganda-ganda na po yung signal niyo. Sige, Ma'am Prisa. Nagkameron po kasi, Sir Ed, ng TAL graduation, yung bawat schools. Ngayon, merong invited lahat ng parents. At kahit yung parents po, nagpatunay during graduation na malaki ang impact nito sa kanilang anak. Na dati hirap na hirap silang turuan ang kanilang mga anak. Ngayon, kaya na kahit mag-isa nung anak nila na grade 7. Ayun. Naalala ko yung kwento ng isang parent, umiiyak siya, sabi niya, yung anak ko, never ako naka-receive ng information na magaling siya, perfect attendance siya, or nagpa-progress siya sa loob ng school. Ngayon, after this TAL lesson,
with the TARL teachers, yung anak niya ay na-awardan as Ay, wow. yung isa may perfect attendance, yung isa most improved students. So, nung sinabi daw ng anak niya na most improved student siya sa literacy, umiyak siya talaga dahil ay, galing ano. ang laki ng impact ng TARL. Oh, siyempre yung proud din yung teacher noon, ano? Proud din yung teacher kasi yun ang resulta, no? Tama ba, ma'am? Okay, medyo nawawala si Madam. Okay. So, ina-expect ba natin, Sir Greg, ma'am, nawawala po yung signal mo kanina, naputol. Ina-expect ba natin, Sir Greg, na after na ma-implement ito, then nag-level up na siya, etc., that we can produce mga orator, we can produce mga writer, we can produce mga ganding magsalita, they can speak fluently English, etc., magagaling na sa math, and then magiging guide na nila ito kung saan sila pupunta, ABM Trans ba, UMS, GAS, etc. Ganun ba sarang sa pa din nating direksyon? Opo. At saka talagang nagkaroon ng tiwala sa sarili. Oh, yung self-confidence. Yung mga, opo. At kahit kami po, at talagang gustong-gusto namin itong TARL. Sa katunayan, si Sir JB ay sumulat siya ng proposal na makandak ng pagpatuloy ito at makandak ng training para ma-train yung aming mga estudyante na magsagawa din ng TARL. Hello, sir. Medyo napuputol po yung signal mo, sir. Hello. Sir Ivan? Napuputol po si Sir Greg. Oo, baka medyo mahina yung signal. So sa end din namin. Opo, sir. So sa end din namin, sir, after namin mag-monitor, gawa para malaman natin kung talagang yung programa ito. Actually, nung nag-usap kami with the principal ng Preto Diaz National High School, sabi ng mga stakeholders nila, very much willing sila to support and i-continue itong programang ito kasi nga marami ng intervention ang binigay ng DepEd para sa numeracy and literacy, pero nakita nila ang effectiveness nitong programang ito compared dun sa PhilErie. So, sabi nila, ito na lang ang gagamitin natin imbes dun sa isang yung PhilErie, itong TARL na lang ang gagamitin para maturuan natin yung mga bata sa literacy and numeracy. So, very much willing to support this program. Yun. So, nakaka-inspire naman, sir, pag gano'n, ano? Pag nakita. Ako na-inspire din ako na-amaze ako dito sa programa nito. Kasi yun nga, isa siguro ito sa magiging solusyon niya ng problema natin na hindi pa nakakabasa yung mga estudyante, magka-college na, hindi pa nakaka-simple solve ng mathematics. So, this would be a good intervention sa mga estudyante. Grade 7 lang ba siya ang target nito? Or merong plano na after nito baka grade 8 or what, baka magbaba pa? Anong plano nito, sir? Grade 7 lang ba ang target? Ako ang narinig ko, ipapatupad na ito sa elementarya ko. Ibababa sa elementary. Opo. Pero yung may ibang school na sabi nila, ipagpatuloy nila doon sa high school. Kasi may mga programa naman sila sa pagbasa. Oho. Baka, sir, hindi na maging reason yung pandemic kasi tapos na yon at nasa face-to-face na tayo. Because probably, sir, nagusto nila yung programa, yung konsepto, saka yung possible impact nito, kaya ipagpapatuloy nila. Tama ba, sir? Opo, tama po. Ayun, okay. Kumusta naman, Kumusta naman, sir, yung mga partner natin, yung AHA, saka yung Yellow Boat? Ano yung mga nasasabi nila sa inyo as far as this program? Pag nasasabi nyo sa kanyang result, anong mga reaction nila? Sir Ivan or si Sir Greg, medyo napuputol kasi yung Opo, nagpapasalamat po sila sa tulong na aming naibigay. At talagang saludo kami doon sa AHA at sa Yellow Boat Foundation. Talagang sinusuportahan kami. Lalo na sina Ma'am Chuela Rebellesa, si Ma'am A.G. Lapira, si Teach Hill, talagang suportado kami nila. Ayun, no?
Ay, naku, ang ganda. Na-amaze ako. Na-inspire din ako kasi meron akong sinusulong din na project diyan sa DepEd and sa regarding sa entrepreneurship na kaya-inspire ako ng kwento nyo. Sir, gusto ko po sanang idagdag, magtanong pa, pero 2 minutes na lang before tayo magtapos, Ma'am Prisa. Kaya siguro, hingin ko lang po yung mga parting messages or baka may mga hindi ako naitanong sa inyong tatlo po na mga information. Unahin ko si Ma'am Prisa. Ladies first daw. Ma'am Prisa, baka po may mga hindi ako naitanong sa inyo. Please go ahead po ng mga mensahe o information pa. Ma'am Prisa. Sir, gusto rin po namin magpasalamat sa... Medyo malalim po yung baka hindi po naka-off po yung microphone mo, Ma'am. Ayan po. Okay, go ahead po. Okay, go ahead po. Okay lang po. Gusto rin po namin magpasalamat sa SDO Sorsogon. Mm-hmm. Dahil sila po ang partner institution dito po sa Sorsogon po. Yung mga TARL champions po namin na yun po talaga ang hinahangaan namin kasi sila po ang nagtaguyod nitong TARL sa loob po ng schools po nila. Special mention po kay Sir Ryan Homan at Ma'am Michelle Rubio na galing sa DepEd Sorsogon na naging kasama din po na mag-monitor nitong programang ito. Ako ang salute ko sa mga ganyan mga teachers talagang ini-embrace yung mga talagang napakalaking yung grade na saludo po ako sa kanila. Okay, thank you Ma'am Prisa. Si Sir Ivan, sir, baka may mga announcement po tayo or mga hindi ako na itanong sa inyo. Please go ahead po, Sir Ivan. Gusto ko rin sir magpasalamat sa SDO, Sorsogon Province, sa pamumuno ni Sir Jose Doncillo and sa kanyang mga kasamahan, si Sir Ryan Homan and si Ma'am Michelle Rubio na talagang tumulong sa amin mag-monitor sa iba't ibang schools dito po sa Sorsogon Province, DepEd. And syempre po, dun po sa aking partner school sa pamumuno ni Ma'am Mary Jean Castillo, ang punong guro, principal, at ang PSDS si Ma'am Arenes. And syempre sa lahat ng naghira para matulungan ang mga bata, sa lahat ng TARL champions ng numeracy and literacy ng National High School, at syempre sa ating butihing dekana, si Ma'am Rosemary Haji, sa pagbibigay sa amin ng pagkakataon na maging parte po nitong malaking programa. Oo, congratulations sa inyo. Napakalaking bagay yung... Thank you so much. Okay. Thank you so much. Thank you so much pa din sa inyong tatlo sa pag-share nyo ng information. And last, Sir Greg, baka may mga hindi ako naitanong sa inyo po, Sir Greg. Maraming salamat po sa lahat at Sir at sa extension at sa kay Sir Demetrio sa pagbibigay ng pagkakataon na maibahagi namin ito. Sa katunayan, sabi nga, ang Sorsogon ang naging pilot testing at ayon sa narinig ko na ang buong Bicol region ay isa sa ilalim dito sa TARL. Ayun, at malaki ganda, ang gagampanan po ng Bicol University. Congratulations sa inyo. Sa sanay, opo. Yung po ang narinig ko doon sa convenor. Ayun, congratulations in advance. Ako naman ay talagang ang Gubat ay second home ko na rin kasi yan ako nag-umpisa magturo. Yan si Sir Greg, kasama ko yata si Sir Greg nung nag-umpisa kayo magturo dyan sa BU Gubat. Kaya parang pangalawang tahanan ko na rin ang BU Gubat. Regards po kay Ma'am Haji at saka sa mga staff, non-teaching and teaching personnel ng BU Gubat. Maraming salamat po sa inyo, sirs and ma'am. Maraming salamat. At dyan po nagtatapos kasi inabot na ng oras. maraming salamat po, Sir Greg Ulaires, Sir Ivan Carlo Dibloy and then Professor Prisa Dibloy, ating mga panauhin ngayong umaga para po sa tema natin na Teaching at the Right Level TARL. And dyan po nagtatapos mga tugang ang satuyang presentasyon kan programang Pang-edukasyon at Pangkabuhayan hatod po sa tuya kan Bicol University Extension Management Division. Ini po si Edgar Barameda. Salamat, marahay na aga. Napasaindo ang programang Bicol University, programang pang-edukasyon at pangkabuhayan. Antabayan liwat sa masunod na Webes. Digdisa na sa Radyo Veritas Legazpi. Napasaindo ang programang Bicol University, programang pang-edukasyon at